Ang totoo pong pangalan niya ay Mary Grace Natividad Sonora Poe Yamanzares. But here in the Philippines, we all know her as Senator Grace Poe. Maraming salamat po, Senator. Thank you. Thank you also for guesting me. Parang the last time I was here sa FPJ Studios was 2004. Para po dun sa pelikula ng daddy nyo na Partners. Yes, of course. I remember that. 18 ka lang ba nun? Na 18, 19, yung una ko pong nabisita tong Ano yun, studio. 2003 ba yun? 2003, 2004. Okay. Binasa ko po yung story ng buhay nyo, pang teleserye. Nahanap kayo sa may fountain ng holy water ng isang babae. Correct. Tapos, yung parish priest, pinangalanan po kayo na Grace. Kasi para sa kanya, it's the grace of God na nahanap nila kayo. Yun ang kwento. There was an announcement from the church kung sino yung gustong mag-claim dun sa baby. Yes, yes. Sa Iloilo. Iloilo. Actually, nag-publish kasi kailangan yun. Di ba yung munisipyo? Opo. Nag-publish sila, may nahanap na bata. Walang nag-claim. So yung nakakita sa akin, si Nay Sayong, siya yung nag-alaga sa akin for a few months. Until meron isang tiga-Bacolod na walang asawa, gusto magkaroon ng anak. So, binisita si Sayong, tapos nakita ako, kinuha ako. Itong single woman, Si Tessie. si Tessie, Valencia. oo, hasyendera yon, Opo. fan ng mom ko. So, pag binibisita niya yung mom ko sa Manila, sinasama niya ako. Eh, ewan ko, minsan iniiwan ako kasama ng mom ko, nakita ako ni FPJ. Actually, si FPJ nag-insist na iiwan na lang ako. Talaga po. Ilang taon kayo nun? Baby pa ako noon. Siguro wala pa akong mga a year old nung dinadala ako, wala pa. Tapos mga malapit nang mag 2 years old at saka doon ako tumira sa kasama nila. Ito pong history ng story ninyo nung baby kayo. Kailan nyo po nalaman to? Siguro mga grade 1 or 2. Kasi medyo maraming nanunukso ng mga kaklase. Meron akong isang kaklase talaga, pagka makikipag-away siya sa akin, yan ang palagi niya sinasabi. Ampun ka lang, or hindi mo naman talaga mga magulang. Hindi ko maintindihan anong ibig sabihin nun. And paulit-ulit yon. Finally, hindi na ako makatiis, tinanong ko yung mom ko. Diba? So, inamin naman niya. Pero ang palagi niya sinasabi, you were given to me by God. May ganon, di ba? Yung sabi po niya, hindi ka galing dito, Oo, galing pero ka galing dito. ka dito. Yes. Siyempre, as a child, parang doon ka nagkaka-realization na, kaya ko pala hindi ka mukha si Susan Roses, di ba? Kasi di ba, she's so fair, di ba? Ganda-ganda niya. Tapos, so that's why, nung mga panahon na yon, mas naging malapit ako sa tatay ko kasi feeling ko mas brusko ako nung lumalaki. May pagka-boyish po ba kayo ng bata? Mas kakulay ko yung balat niya kesa sa mom ko. Yung mga ganon. But of course, my mom always, palagi naman niya akong binibigyan ng lakas ng loob na hindi importante yun. Ang importante, mahal ka namin. Di ba? The usual. Pero syempre, bilang isang adopted na anak, iniisip mo palagi, sapat ka ba? Or kulang ka? Hindi ko masyadong tinanong ba't ako pinamigay, no? Ang more like, sino kaya sila? At ang tanong ko ay, sapat ba ako para sa mga magulang ko? Do I deserve their love? Okay? Will I grow up to be somebody they can be proud of? Kasi, habang lumalaki ako, syempre, marami nagsasabi, wow, ang galing ni FPJ, ang galing ni Susan Roses, di ba? King and Fan na queen. fan ako, okay? So parang, ang hirap no na yung mga magulang mo ay talagang tinitingala. So gusto mo, ikaw, hindi ka nila ikahiya, di ba? Nung nagkaisip na ako, ayoko na rin sumali sa showbiz kasi ang feeling ko, hindi ko naman kaya na abutin yung kanilang naabot. Ikukumpara ko palagi. So ano pong pangarap nyo nung bata kayo? Well, nung batang-bata pa ako, syempre, nag-extra-extra ako sa pelikula ng tatay ko. Tuwan-tuwa ako doon. Kaya lang yung tatay ko siguro, alam naman niya, wala akong talent talaga. Nakikita mo naman, bata pa lang, di ba? So, palagi akong anak ng mga kontrabida, ng mga goons nila, anak ni Paquito Diaz, yung mga ganyan. Alam niya, hindi ako magaling umarte.
Ang adventure sa akin, pag nagsushooting ang tatay ko, halimbawa sa Bataan o sa Ilocos, andyan din ako sa Sapa, kung saan sila nagsushooting, o sa mga dagat na ang gaganda. Noon pa yon, FPJ already, pinopromote na niya yung ganda ng Pilipinas. So, untouched islands, beautiful forests, mountains, napuntahan ko yon bata ko. Kaya ganun yung kilos ko kasi syempre, wala namang magagandang hotel doon, di ba? Kung saan lang, minsan nakikita ka sa bahay ni Ate Maria. Yun ang kinagisnan ko na buhay. Hindi maluhong mga bakasyon, kundi yung dito talaga sa Pilipinas na nag-ikot kami. At pag kumain kami, maglalagay ang nanay ko ng lamesa sa gitna ng tinatawag nilang batiok. It's a creek, maliit na ilog. Kamay kami doon. Tapos Boodle fight. parang boodle fight, nung umpisa pa lang. Tapos hubad ng damit, doon na rin lalaban. I mean, hindi rin madali ang buhay ng artista. Alam mo yon, di ba? Kadalasan, naghihintay ka ng matagal. Tapos ang tatay ko, pagka hindi nagsushoot, nagsusulat ng script. Tapos, nakita ko rin ang isang banda ng pagiging producer. Alam mo, yung tatay ko, di ba marami siyang mga pelikulang hit, di ba? Pero bago mo makolekta ang pera na yon sa mga may-ari ng sinihan, matagal ha. Yes. Taon. Buwan o taon. Taon. Pero syempre, binabayaran mo yung mga crew, yung stuntman, lahat na arawan. Tapos pag wala ka namang pelikula, patuloy pa rin ang bayad mo sa crew. Yes. Diba? Ang hirap kumita bilang producer na ikaw pa yung artista. Sa punto na, nakita ko, ang mga magulang ko, isinasanla kung anong meron sila. Para makapagpasweldo. Para makapag-produce ulit at makapagpasweldo. Kasi nga, matagal. Kaya yung sinasabi nila, may kaya naman kayo. Hindi nila alam na pinapagulong ang pera na yon. Kaya, nung lumaki ako, talagang tinuruan ako ng nanay ko, kailangan kahit babae ka, meron kang financial stability. Kasi ang nanay ko, alam mo kung anong napundar niya nung siya'y dalaga pa, kasi di ba nag-aartista siya. Siyempre, ng mga panahon na yon, talagang masunurin sa mga magulang. So lahat ipon ang nanay ko, hindi nagde-designer na damit, puro bangko o bibili ng lupa, bibili ng alahas. Di ba gano'n naman yung mga sinauna, yes. No? Nung nag-asawa siya sa tatay ko, minsan pag walang perang pang-produce ang FPJ, isasanla niya yung lupa niya, yung tatay ko ganun din. Kaya napatuloy ang paggawa ng pelikula ng ilang dekada dahil nagtutulungan sila ng ganon. Ang mga bangko noon, pasensya na sa mga may-ari ng bangko, pero hindi ganon kabilis magpautang ng pera sa mga small businesses. At hanggang ngayon, FPJ na po siya noon. Okay. Pero 'di ba, iniisip nila, ano lang 'yan, showbiz lang 'yan. 'Di ba? Minamata nila minsan yung mga ganon. Pero si FPJ ang isa sa mga independent filmmakers na nauna. Siya talaga 'yun 'di ba? After he left Premiere Films, he produced. Ang tawag po namin sa kanya noon, manager. Manager. Oh, Yes. manager. Kasi lagi po siya nagbibigay. At saka nung nakatrabaho ko po yung tatay niyo, I remember, a month after na matapos yung pelikula, nagpapadala pa rin siya ng pagkain sa bahay namin. Talaga? Opo, sa Taytay. Tapos sasabihin, galing kay manager, alam na namin, ay, galing kay FPJ. He's so thoughtful, 'di ba? Yes. Alam mo, lumaki ako na siya yung nagsusulat kung anong merienda ko. Ang kanyang specialty, adobo na refried adobo at saka gambas. Basta, he can be domesticated rin. Oo. Hindi alam ng mga tao yon. Pero ano po yung isang bagay na hindi nyo malilimutan na laging sinasabi sa inyo ng daddy nyo? Palagi sinasabi nga ng tatay ko, humility in victory. Palagi niya yan sinasabi sa amin. Kasi, syempre, maraming nag-a-adulate sa kanya na ang galing-galing niya, ganun-ganon. Pero sabi niya, you always have to be humble, number one. And then, you always have to help. If you have the means to help, you help. Sabi niya, babalik rin yan sa'yo. Parang, actually, nanay ko na yung nagsabing babalik rin yan sa'yo. Pero yung tatay ko, bigay ng bigay yan na wala namang kapalit na hinihingi. Yung pinaka nakakatuwa is, FPJ, magbe-birthday ako. Baka naman pwede ba kaming padala ng
isang case ng beer. O kasi ganun. he advertises Yes, San dati. Miguel, di ba? Yes, opo. Suntok lang naman sa buwan. Sinulat, suntok lang naman sa buwan. Pinadala niya? Oh my God, tuwan-tuwa yung tatay ko na may ganun ka-honest, no? Nagpadala kaya siya ng isang truck ng beer dun sa barangay na yon at lechon. Okay? I mean, he loves to indulge people that way. Maybe because he lost his father when he was so young, walang nagsuspoil sa kanya. Bata pa lang siya, 12 years old, siya na yung padre de pamilya. So, naging extra-extra muna siya, naging stuntman, di ba? He was able to work his way up until later on, nung medyo sikat na siya, nag-ipon ng konti, nakapag-produce. At ang unang artista niya ay si Dolphy. Ilang taon naman po kayo pala nung lumalaki kayo, nung nag-decide kayong pumuntang Amerika? Tsaka bakit po kayo pumuntang Amerika? Okay, bata ako nag-asawa 22, nag-asawa na ako. Nung mga panahon na yon, pinanganak ka pa lang, 1980s. Opo, 1980s. Diba? 1980s, high school, nag-graduate ako. May pagkakataon mag-aral sa ibang bansa. At gusto ko, kasi hindi ako kilala na anak ni FPJ or anak ni Susan Roses. Pwede ako magwala ng konti. Kasi dito parang ang hirap, no? Anak kayo na ng king and queen. Lahat Alam mo nakatingin ba? sa inyo. Alam mo ba yung tatay ko ganito? Minsan yung mga high school friends ko, halika, excursion tayo. Punta tayo sa Quiapo. Wow. At saka sa Luneta. Kami lang yun. Nagpunta kami, ganyan. Alam mo ba yung mga pulis ng Maynila, tinatawagan yung tatay ko. Alam niyo ba na nandito yung anak niyo? Nagre-report sa kanya. Nagre-report sa kanya. Plus, pag may ginawa ako, kunyari, alam mo naman, pag high school or college, syempre, may happening with mga barkada, para nakakahiya pag makita ka ng ibang tao na anak ni FPJ pala, ganyan, di ba? So, ang saya-saya ko nung makaalis ako. Alam mo, minsan, bata ka pa lang sasabihan, ha? Ano ka ba ni Susan Rosas? Yung malisyoso. Ba't ganyan ang itsura mo? Really? So, anyway, I was able to overcome those things. I was able to find naman what my interests and passions are. Oh, so that's the reason po why you went to the States. Initially, so you yeah, can to live your study. life. So I can live my life and experience also A normal. a normal, anonymous life there. Nung nagpaalam po kayo sa parents nyo na gusto kong pumunta ng Amerika, pumayag sila agad. Ang tatay ko talagang, he was heartbroken that I had to leave. Kaya nga, minsan tatawag yan. Di ba, mahal pang long distance noon. Long distance ang tawag noon, di ba? Yes. Tatawag siya. Nakainom na. Biglang kakanta. Kamusta ka? Kinakantahan kayo sa phone. Nagdadrama siya. Nagdadrama siya. So, usually, nakaganyan ako sa telepono. Yung mga roommates kong Amerikano, oh my God, Grace, is your dad singing to you again? Alam na nila yon. So sweet, no? Nung high school ako, naparusahan ako ng mga madre. Kasi araw-araw late ako. Bakit po kayo late? Wala, ganun lang. Mga 2 minutes. Pasaway. Mga 2 minutes, 5 minutes, but they were strict. Hindi naman nila ako ma-kick out, no? So finally, pinatira nila ako sa konbento ng 2 linggo. Saan? Sa Assumption sa mga madre, kasama ng mga madre. Yun ang punishment ko for 2 weeks. Pinuntahan ako ng tatay ko, may dala-dala siyang roses. So, I mean, he's very romantic in that way. How did you find out naman po yung day na he passed away? That was, I remember, if I'm not mistaken, a Sunday. We just came from Mass, and then me, my husband, and our kids, we were having lunch. And my cell phone na nun, my husband took a call and said, Grace, your dad is in the hospital. He had a stroke, something like that. Oh my God. I felt really weak in the knees. I bawled. I mean, I had to run out to the parking lot, enter the car by myself, left the family while, they had to settle the bill to leave. We were hours away from here. And by the time I got here, apparently, by the time the plane landed, that was the time he passed away. Alam lang niya na nakabalik ako. Pero alam mo, on the way home, may stopover kami sa Japan. No? So we had to deplane for maybe an hour or 2. May nakatabi akong babae
Tapos nung pabalik na sa Pilipinas, katabi ko pa rin siya. It turns out, katabi ko siya. Sabi niya, kasi mag-a-adopt siya ng bata sa Thailand. And sinabi niya na kasi siya din daw adopted. Amerikano ito Tapos sabi ko, I'm going home because my dad, my foster father, sabi ko actually died. Tapos doon nga, parang niyakap niya ako and parang feeling ko, akalain mo to adopted rin na tapos mag-a-adopt din siya. Parang nayakap ko na rin yung tatay ko na ganon. Is that one of the reasons why noong 2004 you decided to stay in the Philippines? Yes, because yung mga naiwan ni FPJ, halimbawa yung mga pelikula niya, yung magpapatakbo ng studio, tinulungan ko yung nanay ko doon. Dahil noong 2005, you became the Vice President and Treasurer ng FPJ. Yes, I Production. mean, for the operations that we had, I helped. But it's really my cousin also who's helping, Jeffrey. Isa pang dahilan, kaya hindi ako bumalik. Kasi yung nanay ko, di ba nung namatay si FPJ, ang daming rally. Iniimbita siya palagi mag-rally. Ayaw na ayaw niya ng politika. So ako palagi yung sinasabi niya na, ikaw na mag-represent, ikaw na magsalita. Ha? Parang pero student council naman ako dati sa UP Kaya din ako hindi makaalis dahil tinulungan ko siya sa ganong mga bagay. You also felt it in your heart. Your father was cheated. Of course. Not just I felt it in my heart. You know it. I've seen, I know it, and I've seen evidence. Imposible naman, improbable naman na sa Pangasinan zero siya sa ibang lugar. Kahit naman siguro yung isang leader niya doon bumoto sa kanya, di ba? May mga iba nga doon sa Congress na sa lugar nila zero. Sila sabi, hindi pwede, doon kami nakatira ng pamilya ko. Siguro naman may 5 boto siya. So, may dayaan. Ngayon, malalaman ba natin yung final count? Never. Pero okay lang yon kasi alam naman ng tao na binigay niya ang lahat ng kanyang makakaya kung sakaling pagpalain siya na manilbihan sa posisyon na yon. Pero kahit naman hindi siya natuloy bilang presidente, noon pa lang marami na siyang natulungan. Kaya sa mga lugar na pinupuntahan ko, uy, alam mo, tatay mo nagpatayo ng school na yan. O kaya, alam mo, tatay mo nagpatubig dito. O kaya, tatay mo ang nagpaayos ng bubong ng simbahan na hindi naman niya sinasabi sa amin. Di ba sabi ni Martin Luther King, you can kill the dreamer, but you cannot kill the dream. Is that the reason why noong 2016 you run for president? You're continuing the dream of your father. Well, that's one. I really can't deny the fact that it would be nice if I had won and there would have been a President Poe for him. No? But it's not to be, and I respect the people's decision. I did my best. Perhaps it was too early for me, but at that time kasi, hindi pa naman natin alam kung sino yung mga talagang tatakbo, di ba? Tapos yung mga napupusuang tumakbo, parang sabi ko, maybe I can offer something different. Noong 2013, what made you run for senator? Before that kasi, in 2010, may mga nagtatanong na sa akin tumakbo for the Senate. Pero sabi ng nanay ko, ano, tatakbo ka ng senador? Wala ka namang government experience. You better not until you have some government experience. Which is quite weird because, iniisip ko, kailan ako magkaka-government experience, di ba? Tapos bigla akong natanong nga, hindi ako nag-lobby to be at MTRCB chief. Na-appoint po kayo? Na-appoint kasi they wanted somebody who knows showbiz but is not necessarily in showbiz. Actually, almost 2 years ako sa MTRCB. Yes. It was so fun. I really enjoyed the MTRCB kasi syempre, hindi naman sa nanonood ka lang ng sine, pero yung mga issues ng showbiz, medyo familiar na ako. Yes. Although I have a secret kasi growing up with my dad, kahit ano pinapapanood sa akin, no? Lahat ng violence, lahat ng Talaga? barilan, patayan, lahat ng ganyan. Kami magkatabi niyan manood eh. Ilang taong kayo nun? Ay, sos, ewan, 5.
6. Barilan, napapanood yun na nung 5. Tapos susunog yung tao, tawanan pa kaming dalawa. I mean, iba kasi, so my mom would always, Rani, ano ba naman yan? And, you're explaining, this is the movies. And then also so that she can be careful. Di ba? She should be cautious, ganyan. Yung pala yung preparation nyo hanggang sa naging MTRCB kayo. Oo, kaya ako very liberal in my thinking that way. So, nung 2013, nagulat po ba kayo na you won with 20 million votes? Number 1. Oh yes, that was really a surprise. Ano po yung pakiramdam na may 20 million people voted for you? Well, first of all, kinunan ng mga kaibigan ko ng picture yung TV screen dahil baka maiba di ba? Kinunan. And then number 2 is, lahat yan kay FPJ. Yun lang yun. Of course, I had to represent myself properly, but it's also a vindication for him. Di ba? Yung mga tao na, bigay na natin to kasi sa tatay niya rin to Yun naman yun, I have no illusions na it's because of me. And until now, it's because of FPJ. And, when people say, necropolitics, it doesn't bother me because hindi ko naman pinagkakaila yun Nakarating ba ako dito? Sino ba naman ako, di ba? Maraming magagaling na Pilipino na hindi pinala na manalo sa isang national position. That's the tragedy and the reality in our country. But I'm using that legacy of FPJ to continue to do good. He may not be here, but I want people to remember the tradition of FPJ, which is tumutulong. Alam mo, may isang pelikula yung tatay ko, yung Agila. Hindi ko makalimutan yung isang dialogue doon Sabi niya, huwag mong linlangin ang sarili mo sa iyong paglalakbay na ako ang iyong hinahanap. Ang hinahanap mo ay kahulugan. Ba't ako napadpad? Sa pamilya na to. Marami na bang ibang pamilya na maaring kinupkup ako, di ba? Tapos, ba't naging ganun yung buhay ng tatay ko na artista pa lang siya, nakikita niya na ang daming mahirap. Kahit na sabihin na may universal healthcare tayo, kulang pa rin yun, di ba? So, kahit na kulang ang sweldo niya, minsan binibigay niya. Yun ang gusto ko na wala na siya. Pero masabi pa rin ng tao na at least yung anak niya, matulungin rin yan. You're continuing the legacy. Well, I'm trying my best. Do you believe po in signs? Like, this is the sign for me to run. This is the sign for me to do this. Do you believe in signs? I know the first time I ran for the Senate, kasi pumunta kami ng Quiapo. Pumunta ako siguro mga mag-aalas 12 na. 2012 to. May mga lumabas na survey bago yung mga filing, ang baba ko So talaga ako lang mag-isa nagdadasal doon na Sareno. Ano ba to? Parang nakakahiya naman kung matalo ako dito. Dahil sinasabi namin nanalo si FPJ ng 2004 tapos yung anak niya sa 12 spots, kung hindi man lang ako manalo, sobrang nakakahiya yun. So parang tutuloy ko ba to? Iyak talaga ako doon. Naiyak ako. Nung paalis na ako ng simbahan, wala na halos tao Hindi naman ako kilala pa noon masyado. Nakita nila ako sa news, nagrarally-rally. Pero may isang tambay doon sa labas ng Quiapo Church. Pumasok. Sabi sa akin, ituloy nyo yan. Yun yung message, which is so weird. I mean, anong naramdaman niyo yun nung sinabi niyang ituloy mo? Lumakas ang loob ko. Lumakas talaga ang loob ko. Kasi feeling ko, wow, if you can't get more literal, di ba? So, nung 2013, you got 20 million votes. 2019, when you run again, you got 22 million votes. Mas mataas nung 2013. Yes. I'm so grateful kasi, syempre, Toni, iba naman yung tumatakbo kang independent, di ba? Hindi ako kasama ng administrasyon, hindi rin ako kasama ng oposisyon. So, pag tinira ko, pareho silang tumitira sa akin. Tapos, pag umiikot kami lang. Napakahirap. Kaya, salamat. Hindi man ako nag-number 1 nun. Sa budget na meron kami, yun lang yun. Mataas pa rin yung boto ko, tumaas pa. So, I'm very grateful for I know, that's the FPJ legacy. Pinanood ko po yung presidential debate. Tapos paulit-ulit sila dun sa
citizenship ninyo. Mm-mm. But you were able to keep your calm. Saan po kayo napipikon? Alam mo, pikon talaga talo, di ba? Yes. Yan ang sinabi nga nung interview mo kay Miss Charo. Yes. Talo ang pikon. Talo ang pikon at sa showbiz. Sanay na tayo dyan eh. Pero kayo po, anong nakakagalit sa inyo? Ay, nako. Alam mo, nakakagalit sa akin yung mediocrity. Alam mo yun, yung bang para you're not giving your best to what you're doing. Naiinis ako especially when I see the potential of some people na pero hindi nila na petics lang yung trabaho, ganyan. Naiinis din ako pag plastic, di ba? Di ba? Ako, ang guiding principle ko, you have to work for something that's bigger than yourself. Okay? Parang you have to dedicate something other than for yourself. Parang kasi, kung may ginagawa ka na, para lang sa sarili ko to, di ba? You will not be very successful. But if you have in mind, I'm doing this, aside from myself, I'm doing this more because I want to keep the legacy of my father alive. I'm doing this because I want the country to be a better country for our children. And of course, for me, di ba? But it has to be a purpose higher than yourself. Otherwise, I don't think you'll succeed. Di ba sabi niyo po kanina, nung nakarating kayo sa Pilipinas, hindi kayo nabigyan ng pagkakataon na maabutan yung daddy niyo na buhay pa. If there's one thing that you want to tell your father, ano po yun? Well, of course, at that time, I would have said, you know, what you would expect. Thank you for everything. I love you. I'm so blessed and grateful to have you as my dad. But even more than that, now, I wish I could say, I hope you're proud. And I know, if he was around, he would be the first one to cheer me on and congratulate me.